Hey guys, welcome to my channel. I am Girly. I'm a full-time mom, math educator, entrepreneur, writer, and now I'm a vlogger. So kung magsusubscribe kayo sa channel ko, mag-expect kayo ng videos about parenting style, practical tips, life hacks, math tutorial, and our daily adventure as a family. So mag-subscribe na kayo ngayon na upang ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko araw-araw. Hi guys! Welcome back to my channel. I am Mom Girl, and for today's video ay ituturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng pansit malabon. So ito pong pansit malabon ay usong-uso po ito dito sa Maynila at NCR Cavite. At ginagawa ko po itong sideline paminsan-minsan. So marami po umu-order nito sa akin, lalong-lalo na po kapag may mga okasyon sa kanila. So hopefully, this video ay makatulong sa mga nanay na gusto ng sideline, di ba? Lalo na po, uso po yung mga bila-bila o kapag may party. So, kapag natutunan nyo po itong recipe na ituturo ko, ay magagamit nyo po ito para kumita kahit papano. So, this version of Pansit Malabon, syempre, is Girly's version. So, para naman dun sa mga laging umu-order sa akin, so, eto na po yung sikreto ng aking pansit malabon na gustong-gusto nyo. So, watch kung paano ko piniprepare ang inyong pansit malabon at kung ano ba ang nagpapasarap dito. See you! Kailangan natin ng palabok noodles, super cute, ground pork, boiled egg, hipon na binalatan, tinapang hinimay, bawang, sibuyas, nor shrimp cubes, mantika, panggisa, dinurog na chicharon, at spring onions na hiniwa ng maliliit. So, una natin gagawin ay pakukuluan natin ang ating palabok noodles. Pwede natin isabay ang itlog sa pagpapakulo. Sunod ay igigisa natin ang mga ingredients. Lagyan natin ng mantika. Painitin natin ng konti. Sunod ay bawang at sibuyas. Pwede na nating pagsabayin sa paggigisa. Haluin lang natin hanggang sa maging brownish yung bawang. Halo-haloin din natin ang ating pinakuloang noodles upang magbuhaghag ang mga noodles. Kapag brown na ang ating bawang sibuyas, pwede na natin ilagay ang karne, giniling na karne. Pwede po tayong gumamit ng chicken or kaya ay beef, depende po sa gusto nyo. May mga customers po kasi ako na hindi sila kumakain ng baboy, kaya ang hinahalo ko po sa palabok ko ay chicken minsan. So, haluin po natin yung ating baboy. Lagyan po natin ng patis para sa pampalasa. Pwede naman po tayong gumamit ng asin, pero mas prefer ko po ang patis kasi mas masarap po siya.
Mapapansin niyo po, kinukuhanan ko ng tubig yung noodles. Doon na rin po kasi ako kumukuha ng tubig na dinadagdag ko sa ating ginisang baboy para mas maluto po siya. So, dahil dati na po siyang mainit, sunod po ay ilagay na natin ang ating binalatang hipon. Pagluto na, ilagay na natin ang hinimay na tinapa. Mahalaga po ang tinapa sa pansit malabon kasi ito po yung nagbibigay ng lasa, yung smoky flavor sa ating pansit malabon. So, lalagyan ko uli ng tubig para mas maluto ang ating mga sahog. Haluin lang natin. Sunod po ay lalagyan natin ng food coloring. Yung mga traditional po na pansit malabon, ang ginagamit po nila ay atsuete. Pero ako po, ang ginagamit ko po ay food coloring na egg yellow. Ito po ay para maging presentable yung ating noodles at magkulay dilaw po siya. So, imbis po na atsuete ay food color na po yung nilalagay ko. So, haluin uli natin. So, mapapansin nyo po, nagkakakulay na yung ating sahog. Haluin lang ng haluin hanggang sa maluto. Sunod ay ilalagay na natin yung noodles na luto na sa ating sahog. Haluin lang po natin siya habang mayroon pang apoy. Yung iba po ang ginagawa nila ay hinahalo po nila yung noodles sa sahog nang walang apoy, katulad ng ginagawa nila sa spaghetti. Pero ako po, nilalagay ko po yung noodles sa sahog or sa kanyang sauce nang habang may apoy para po mas matagal po siyang mapanis kasi lutong-luto siya. Kasi kung ilalagay nyo po yung noodles na ilalagay lang sa sauce, mabilis po siyang mapanis. So, ang life hours po ng pansit malabon bago mapanis ay 6 hours. So, after 6 hours pagkatapos maluto, pwede pa siyang kainin. Ayan po, nakikita nyo po, nagkulay na po yung ating noodles. Nandyan, nakikita nyo po yung mga sahog sa ibabaw. Halo-haluin lang po natin siya hanggang sa matuyo na yung sabaw. Pag tuyo na yung sabaw ng ating noodles, pwede na nating ilagay ang ating dinurog na chicharon. Isa to sa pinakamahalagang sangkap sa ating pansit malabon kasi ito rin ay nakakadagdag sa flavor niya. So, mas maraming chicharon, mas masarap po. Haluin po natin yung noodles at yung chicharon. Yan po yung magbibigay ng texture sa ating noodles. Kaya pag gagawa po kayo ng malabon, wag nyo pong kakalimutan ang dinurog na chicharon. Siya po talaga ang nagpapasarap dyan sa ating noodles. At saka yung tinapa at ang hipon. So, pwede nyo pong kaligtaan yung ibang ingredients, pero yung tatlong ingredients po na yon ay huwag nyo pong i-skip. Dapat po yun po yung laging meron. So, hintayin lang po natin na maluto. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa wala na po kayong makitang sabaw ng noodles. So, tuyong-tuyo na po siya. Hindi ko pa rin po siya inaalis sa apoy para maluto po yung lahat ng sangkap at para mas matagal po ang kanyang buhay or para mas matagal pong mapanis. Yan po ang isa sa mga tip na ibibigay ko sa inyo. Kapag nagluluto po kayo ng
malabon or spaghetti at hinahalo nyo na po yung noodles, isa lang nyo lang po siya sa apoy para mas matagal po yung buhay ng pagkain. Mas matagal po siyang mapanis. Okay, luto na po yata ang ating pansit malabon. Ngayon naman po, ay ayusin ko na muna ang paglalagyan. Sa bilao ko po siya ilalagay kasi order po ito sa akin. Ilalagyan natin ng foil, pang sapin. So, dalawang kailangan kasi kabilaan. Tapos ay isalin na natin ang ating pansit malabon sa ating bilao. So, papantay-pantayin lang natin. Sarap niya. Favorite ko rin po itong pansit malabon. Kaya nga po ako natuto magluto nito kasi para kung nag-crave ako, pwede ko siyang lutuin. Sunod ay lalagyan na natin yung ating mga toppings. Lalagay natin yung tinurog na chicharon at itlog. Medyo hindi pa ako magaling mag-toppings. Yan. Spring onions. At ito na po ang ating finished product. So, ayun guys, naituro ko na sa inyo kung paano niluluto ang pansit malabon. At magbibigay ako ng mga tips para mas masarap siya. Unang-una, kailangan po ang chicharon. Siya po ang nagpapalasa. Pangalawa, tinapa. Pangatlo, yung ating hipon or kaya shrimp cubes. Yung tatlong sangkap na yun po talaga yung nagpapalasa sa ating pansit malabon. Pwede rin po tayong gumamit ng patis, imbis na asin. Kasi nagbibigay po ito ng dagdag flavor. At kung wala naman po kayo makuhanan ng atsuete, pwede po kayong gumamit ng food coloring na egg yellow. Para naman makatipid po kayo sa gas, pag magpapakulo ng itlog or maglalaga ng itlog, pwede nyo po siyang isabay doon sa pagluluto nyo ng noodles. Habang pinapakuluan nyo yung noodles, pwede nyo pong ilagay doon yung itlog para isahang pakuluan na lang. So, yun lang po guys. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na